channel. Ngayon tayo ngayon sa Emmission Center. So, buti na lang wala masyadong tao. Waiting lang muna tayo habang inaantay tayo. Welcome back to my channel. So yan, nandito po tayo ngayon sa Emmission Testing Center. Kasi ipaparehistro na po natin ang ating motor. So wala naman masyadong tao. Yan. So medyo malapit lang siya dito. So it's a good day. Sana hindi umulan para makisama. After nito, pupunta ako doon sa may LTO Carmona. So, para makapagpa-rehistro na. Dito kasi emission. So, yun. Waiting lang tayo. Pagkatapos ako ng maaga dito, pupunta na ako ng Pure Gold kasi bibili lang kami ng mga kailangan sa bahay. Ayan, puro mga sasakyan pa kasi yung mga tinatawag, kaya waiting muna. Ito yung mga motor, pero nakapila na yung papel natin. Bye! 2,000 years later. Isang oras. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to. So ayan guys, nandito na tayo sa Carmona LTO. Tanginan layo ng parking. Ito yung parking, tapos ito yung LTO, tapos ito yung lalakaran natin. Direk na direk pa yung araw, men. Yung totoo, kuya. Kailangan daw i-park muna, tapos balik na lang doon, tapos magbabayad. Ay naku, let's go. Yan na, lakad lang tayo. Pagbalik doon, tapos babayad, tapos na. Uwi na tayo. Goodness. Halika kayo guys, pagtapos na. Bye! No, I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. So ayan guys, tapos na ako magparehistro finally. Pupunta na ako ng grocery saglit, tapos uwi na ako kasi tingnan nyo, napakadilim, diba? Uulan na. So guys, kita tayo mamaya. Bye bye. Naman yung bebe. Tinago ni mama yun para hindi matulo. Tingin-tingin lang siya, oh. Tignan mo, oh. Asa na? Asa na? Hindi pa naman. Sa itapang man din si mama. Dandan! Dandan! Hindi ka mati. Kay mo ito. Okay lang yan. Isang taon.
This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know